Ay, arigatou gozaimasu. Ay, minasan o. Konnichiwa, may punto. So, lunch break mo ito minasan. First time ni minasan, nahitabo minasan, basta kung pag-duty minasan ba, dugay ko kamata. 7:15 ako naka, 7:05 ko nakamata. Usually, nagalakaw ko minasan, 7:10, so 5 minutes lang preparation. So, nagkape na lang ko. Kape. Si Maug biskwit niya dito na duty kay layo mo kong biyahe ba. So maniud to kami nasan. So kanira akong ipalit. Sorry, bawal ang labay na rin. Nag-shirt bag ako kay napalinggo ko matiguang ba. Walo ka mo kung biliguan nun sugod alas 9. So nahuman ako sa sayo. Mga alas 11:30 din the rest na minasan 30 minutes kung limpo sa pupuro or bathroom. Nagabalon misong parigid minasan kay ang makalis nila kay ang among konsumo dere sa 1 month kay mudagan og mga 7,000 pesos siguro sa tuwa or mga 6,000. May anak yung lagi kay 15,000 yen man per head na mo. So equivalent times ni mo 0.46, so budangan siguro mo 7,000. Ay pala man oh. So kanang equivalent na sa mga almost paano 600 yen sa butang itong mga 300 pesos siguro mo. Lasa na benta minsan. So may akong ichikas niya minasan no? Ako lang minasan, ang exam na ako sa entry. So puyag minasan, huwag kapasar. Kami ni Paraliwag, kapasar, kami tulong insil. So napamitsan sa minasan, kaya mag-exam ako minasan, twice a year man siya, July o December. So napamiupat ka chances bago may mahuman sa mong contract dire. So parayan nga pa may static. Lisod man yun siya, motor naon. Pero na-develop na among kuan minasan, among listening minasan, kita ko siguro sa among listening. So minahait na kayo dalungan. So ana lang gyapon minasan among live minasan no. Balik-balik lang siya. Kapoy biya ko roy. Labi na no ami gawas-gawas minsan bakit unaw lagi. Inuho ko. Isa pa ni kasi so ka rin sa computer ba. Kaya minsan sa animil nung kitaan. Pumbo. Mga jet fighter, pinituhan na din eh. Ang hadjong lang. Survive ba ako? Survive na ako? No? Bukan ko na busog ay pandamay ni. Wala ba yung kwarta? So minsan no, duwa lang ka pong jacket na akong kapag winter. Ani, wamay ni kapalit diri kay Luis manggihapon pinasan. Di po nang madalas pinas kay kagot-got na sa malita. Kaninatan ko ni sa mga sa mga hit ba? Ang alam mo, balik-balik man sa ng dudong. Minsan, abot kong Japan, minsan, ginoo ko. Akong masay na, minsan, puro ukay-ukay, tanan. Naraw. Ukay-ukay, kani. Ukay-ukay. Di man kailangan guwapog sa inyo, minsan, guli, guwapig ng malit. Huwag mo tagad mo diri. Wala, chupa niya sa nina, wala diri. Salamat kayo minasan ha. So, maurot to minasan. Ako lang gisir sa minasan no. Nga nalangay kong mata. Kasi huwag mo nang utana minasan. Ako lang gisir. So, mula ka ako minasan no. Mga almost mga 13 hours. Kung lagi ikan sa balay. O pailabot ang pagmata na kong start ha. Kinaga-alarm ko minasan no. Mga 5:45 manggid siya. Wala pa ko i-prepare ba. Nga magligo pa. Magluto pa.
Salamat kay minasan. Konnichiwa.